Previously on Cause of McAvoy. Ito pala, sabi ko 'di ba, gagawa kami ng salad or whatnot. Since parang Mexican naman yung theme, kasi meron kang salsa, meron kang queso, meron kang dip. So, pag nilagdagan mo ng rice, saka ng cheese, which is, may cheese pala, papakita ko. Nilagay ko na sa ref kasi para hindi masira. Tapos, lagyan mo ng mga karne-karne, diba? Papakita ko rin sa inyo yung mga cold cuts na binili namin. Kasi nasa ref na. Yan. Tapos, bilutin mo, edi may burrito ka na, diba? Tapos, lagyan mo rin ng gulay na yon, diba? Burrito ka na. Anything goes naman on a burrito. Sa'yo yun. Tapos, kung gusto mo naman, kung hindi cold cuts, pwede mo ilagay yung chicken. Mag-grill ka ng chicken over the pan. Gawin mo burrito. Tapos, lagyan mo flavored rice. Diba? Yun lang. Suggestion lang. Ngayon, dito na tayo sa drinks. Kahit tanong nyo, saan katutak naman na drinks yung binili nitong babaeng to? So, anyway, kasi sale siya. Kasi nga siguro may game, no? Dad, no? Kaya nag-sale. I don't know, baka siya sale. So, may sale ng Powerade. 49 cents per bottle if you buy 10 or more. So, parang less than $5 lang yun for 10 bottles of Powerade. So, bumili na lang kami kasi gusto ko din naman yung flavor ng Powerade. Masarap sila pareho, Gatorade saka Powerade. So, ayan, din bumili kami iba-ibang flavor. Yung iba parang nagdobling flavor kagaya nitong what do you call this? Mountain Berry Blast. Dalawa binili namin yan ni Daddy kasi gusto din daw niya yan. Tapos itong fruit punch. Yan. Ito yata ang favorite kong flavor sa Powerade. Itong pula. Yan. Dalawa rin. Kasi gusto rin niya yan. Tapos, ito, watermelon, strawberry. Akin to. Ayaw ni Daddy ng watermelon. So, akin lang yan. Tapos, ito naman, strawberry lemonade. Kanya daw yan. Gusto din daw niya yan. This one is melon, kulay green, akin yan. Tapos ito, grapes. Siguro share kami kasi gusto namin tikman pareho. Ito naman, twisted blackberry, Powerade. Akin siguro yan, pero titikman ni Daddy yan. Sa akin, titikim siya. Ito, parehong, yan nga, yung blueberry. Ito, orange. Citrus passion fruit. Yan, sa akin yan. Tapos ito, kiwi pineapple. Akin din yan. Ayaw din niya yan. Ang gusto lang niya talaga yung itong blue, saka yung red tropical punch, saka yung strawberry lemonade. Tapos the rest, titikman muna niya kung gusto niya. Mas siya mas specific siya sa gusto niya saka sa ayaw niya. Mas less adventurous siya. So, ayan. It's more than 10. Sumobra ng isa. Pero, it's okay. It's still 49 cents per bottle. Nga pala, ang niya is 32 fluid ounce. Ang laki niya. So, almost a liter. 946 mils. Yan. Not bad, diba? Imbis na soft drinks inumin namin, mag-Powerade muna kami. Ito naman, mga necessities lang. Bumili si Daddy ng Hershey's Cocoa niya para sa morning breakfast. Ayan, bumili siya. Sabi ko sa kanya, bili niya yung kagaya sa akin. Dali, pakita ko sa inyo. Ito kasi iniinom ko. Ay, ayaw lumabas. Ito, pakita ko sa inyo. Yung Nestle. Yan. Yan ang iniinom ko. Okay. Sabi niya, iniinom din daw niya yan. Pero this time, kasi paubos na to magana. Pero this time, gusto naman daw niya yung Hershey's Coke. So, masarap to sa sabi ko sa kanya, masarap to sa champurado. Diba? Sarap niyan sa champurado. Saka, sa, sa cake. Pag gumawa kayo ng cake, ang sarap niyan. Tapos, ito naman, coffee. Nagsawa na siya sa decaf ko. Bili na siya ng kape niya. Malaki ito Nasa 7 ounce siya.
Yan. Hindi niya gusto yung binili ko previously na Taster's Choice. Tapos, bumili na rin kami ng Coffee Mate sa wakas kasi naubos na yung Nido. We bought Nido from the Philippines. Hindi siya masarap, guys. Ang lansa niya compared sa Nido dito. Next time, hindi na ako bibili ng Nido dyan. I mean, sa Philippines. Ewan ko bakit iba yung lasa. Ang lansa. So, bumili na kami ng Coffee Mate. Ito, ayan. Ayaw ni Daddy ng decaf. Akin to. Decaf na house blend. So, bumili siya ng kanya. Yan. Paubos na rin kasi. O, teka mo. Wala siyang lasa, guys. No, ang tabang ng kape na decaf, no? Pero, dapat nga hindi na talaga kami nagkakafe sa totoo lang dahil, ewan ko, let me know guys. Coffee lover ba kayo? Ako talaga coffee lover ako pero sometimes hindi matik ng tiyan ko. Masyado ako acidic. Ano pa ba? May naiwan pa ba? Ito, nakita ko to. Actually, hindi ko to binili sa Stater Brothers. Nagpunta kami ng Lowe's Hardware. Kasi may binili kami yung carbon monoxide na na detector. Tapos nakita ko to sa counter, binili ko na rin. Kasi parang gutom na talaga ako. I need to eat na. Ay, nakita ko siya. Kaya guys, huwag kayong mamamalingki ng gutom kayo. Kasi lahat na lang makikita nyo, talagang igagrab nyo. Hindi naman yun effect ng pinamili ko ngayon. Kaya lang, yun lang, advice ko sa inyo, yun nga, huwag kayong mamimili ng gutom kasi kung ano na talagang makukuha nyo dahil sa impulse ng gutom nyo. Ayan, bimili si Daddy ng 18 count na macaroni and cheese para sa paggabi, pag tinatakam at gusto mag midnight snack, yan, pwede kang kumain yan. Microwave na lang. Nakabit na ni Daddy yung carbon monoxide alarm. Yan. Tapos ayun, merong fire alarm din. Kasi kagabi, nagising ako sa alarm. Kala ko may fire alarm or carbon monoxide alert. Nakabukas yung gas ng lutuan, 'di ba? Kasi mag-a-alert to. Ito yung para doon kasi ang carbon monoxide hindi mo yun maaamoy. Yun, walang amoy yun. Kaya, basta ka na lang mamamatay. Kaya, required dito na magkaroon nito. So, for safety yan, guys. Madami kasing incidents may mga namamatay ng carbon monoxide, lalo na yung mga bata. Makikita nyo, yan naman, smoke alarm. So, bawat lugar dapat may smoke alarm. Dito yan sa hallway. Tapos, ayun, nakita nyo, meron din to. Sa bandang sala. Yan. So guys, ito pala yung sinasabi ko sa inyo. Nilabas ko sa ref para i-show sa inyo yung cold pots na binili ko. Ito, 1 pound or half a kilo ng butterball turkey. Turkey, ano yan? Breast? Ba't ganyan spelling niya ng breast? Ayan. Butterball turkey breast, honey roasted. Ayan. Ang nito, ang brand niya is Butterball. Yan. Yan ang price niya. $6.99 a pound. So, over siya ng konti ng pound. So, $7.13 siya. Yan ang price. Pag-aralan nyo mabuti. O, tignan nyo. Kung interesado lang kayo, ganyan ang ganyan magbasa ng, nung una din nalilito ako magbasa sa kanila ng price, diba? Pero parang ganito na rin sa Shumart, diba? Or sa Robinsons. Ito yung, yung pinaka-weight ng binili mo. Tapos, ito yung weight per pound. Tapos, ito, equivalent, ito yung price na babayaran mo. Ganun. Diba? Tapos, ayan, nakalagay. Packed siya nung 25 of 17. Tapos, same thing. Ayan, yan. Sarap. Ready to eat na yan. Kakainin ko na yan. Kakain kami na ngayon. Tapos, ito, nagpabili ako ng, bumili rin ako ng salami. Yan, Fiorucci Genoa salami. So, yan, $5.99 a pound siya. So, ang total net weight niya is 1 pound. Over din siya ng konti ng 1 pound. So, $6.20 siya. Yan ang price niya. Yan ang bayaran.
Yan ang babayaran. Napadami nga eh. Dapat pala, tiga half pound lang eh. Dapat 1/4 kilo lang. Ang dami-dami niyan, oh. Pero, naku, mag-iimbento naman ako ng saan ko yan isasahog. Sa bagay, may mga pasta. Ayan, panglagay sa pasta. Siguro yun ang nasa isip ko, kaya ganyan karami binili ko. Ito naman si Daddy, as usual, pasosyal siya. Laging social ang dila niya. Kaya ito ang kanyang binili. Prosciutto, Columbus brand. Ito, mas mahal to. 3 ounce lang yan. 85 grams. O, mas mahal pa to. Hindi ko alam magkano to. Siguro nasa $5 to. Yung konti-konti naman. Ako ayoko niyan. Lansa. Parang bacon na hilaw. Hindi ko gusto yan. Tapos ito, bumili kami ng Monterey Jack na cheese na shredded. Para sa soup, sa salad, di ba? Pwede rin sa sandwich. I-shred mo para hindi ka na magkayod or maggadgad. Tapos, bumili rin siya ng black cheese. Tilamok. Monterey Jack din. Ay, pareho pala nang binili. Parehong Monterey Jack. Talagang favorite namin ng Monterey Jack sa lahat. Tilamok brand. Ayan. Sarap siya, guys. Yung cheddar dito, hindi lasa ng craft cheddar sa atin. Kaya parang hindi namin type. Pero yung Monterey Jack, yun ang lasang masarap na keso. So, ayan ang binibili namin. Yan. Diba? Terong-terno sa lahat. Ganyan. Ganyan din ba kayo mamili? Niisip nyo yung combination ng pagkain. Ito kaya namin to binili. Ay, hindi yan. Yung repolyo. Ano na? Ayun. Ayun pala. Yung repolyo, kasi magninilaga sana ako. So, siguro pagkakain, magluluto pa ako. Yan. Nagpabili ko na sneakers. Ini-sneak ko. Sabi ni Daddy, sa Lowe's ko to binili. Sabi ni Daddy, bakit ka pa dito bumili ng sneakers? Galing na tayo sa sa grocery. Sabi ko, hindi ko napansin eh. Dito ko sa Lowe's nakita sa counter eh. Kaya doon ako napabili. Ito yung 2 bars. Malaki siya. Talaga bang mas mahal, Dad? Oo. Mas napamahal ako. 50 cents. Ng 50 cents? Grabe. Sayang din yun. Next time, din ako bibili doon. Sabi ko sa inyo, huwag kayong bibili ng gutom eh. Yan. Kuha na lang ng kuha sa mga counter. Okay guys, that's all. Kakain na kami. Gutom na po ako. Bye. See you later. Ano sa clam chowder o ano? Naka-apron pa eh. Kasi baka madumihan ako eh. Alisin ko. Galing kami ng gym eh. Nakapang gym ako. Gym pa, no? Takaw naman. Guys, meron po kaming bisita ngayon. Ayan na tayo. Dad, bastos ka. Huwag ka ganyan. Halbay. Yan. Naiya siya kasi bagong gupit po siya. Anong feeling, Dad? Sarap? First. Yan. Hi! Ang ganda ni salamin eh. Ano, Dad? Kain na? Ano nalagay mo? Pakita mo. Yan ang kakainin mo ngayon. Ayan ko na. So, frozen corn. Ayan, Stater Brother din yung bra na yan. Frozen corn. Nalagay niya sa microwave. Tapos, bubuksan niya to. Clam chowder. Magsusop ka? Okay. Ako siguro magsa-sandwich. Sarap. Kain muna po kami. Bye-bye! Next time on Cuz of McAvoy.